gutom na yung alaga ko. Ah, kulit to. Ang kulit niya na, kulit. Magpapakain tayo guys ng aking alagang katel. Kakatel. Ayan. Pamukha siya ng lovebird. Ayan, bigay siya ng pagkain guys. Gutom na. Wait lang po, Pinoy. Pangalan din si Pinoy. Yun o, Pinoy o. Yun na, Tinoy o. Ingay Tinoy ah. Oh, ma. Oh, ma. Pag anusog naman siya gano'n, nanahimik siya na. Dalawa yan. Mas maliit na yung isa. Nagbibibi pa yung isa. Ano, Tinay, busog pa? Mm. Mm. Ayaw? Ayaw pa? Ayaw. Kung mag-adjust, bahala ka dyan. Mag-adjust sa'yo.
Nga nga. Yan, oh. Huwag masyado magilig, mahulog ka. Ay! Wait, wait. Oh. Wait. Sabihin mo.
nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Naku, hindi ko pala napainom ng tiki-tiki. Hay. Okay. Parang isip ko. Gusto na sa tigas mo naman.